Hi guys! Kumusta po kayo? Ngayon po, ang ating content ay magluluto ako ng ginataang ampalaya. Ayun. So, dito kami sa kusina. So, papakita ko sa inyo yung proseso ng ginataang ampalaya. Panoorin nyo na lang ha. Okay? So, bago nga pala, kung kayo po ay napadaan lang sa aking channel o bago pa kayo sa aking channel at pinapanood nyo ang video nito, please don't forget to subscribe to my YouTube channel. Ayan, Bicol Express Dragon, and hit that notification bell para updated kayo sa aking mga video na ina-upload. So, let's go guys! Magluto tayo ng ginataang ampalaya. Okay? So yun guys, mag-iinit muna tayo ng tubig. So ayun guys, ito yung ating mga ingredients sa lulutuin nating ginataang ampalaya. Ayan, ito yung ating ampalaya, linis na yan. Ayan, at siyempre ito yung garlic, onion, at yung sili. At siyempre ito yung ating gagamiting gata, coconut milk powder. At ito yung ating ipang sasahog. Ayan o. Linis na rin yan, nalinis ko na. At syempre, ito yung ating gagamit yung mantika. At ito yung ating iodized salt. Ayan, asin. So, nagpapainit lang ako ng tubig para tutunawin natin yung yung coconut powder. Ayan, lalagay natin dito sa bowl. So, konting init lang yon. So, kukunin ko na. So, ayan na guys. So, yun guys, lagyan natin ng konting mainit na tubig para tunawin yung coconut powder. So, ayun na nga guys. So, ito na, na-prepare ko na yung mga ingredients natin na gagamitin sa ginataang ampalaya. Ayan, lahat. Ito na. Ito yung ating pang-pamagic sa sarap. Ayan na siya. Oh. So, ngayon, magigisa na tayo na itong mga ricado. Okay? So, yun guys, lagay tayo ng konting mantika. Mainit na yung kawali natin. So, una natin ilagay yung sibuyas. Sunod natin yung bawang. So, antayin lang natin na maging brown ang ating ricado, itong sibuyas at bawang. Bago ilalagay natin yung
ah, balon-balunan yung ating pinakang sahog sa ginataang ampalaya. So ayun guys, lagay na natin yung balon-balunan. So ito siya. So ayun guys, palalambutin ko lang muna to. Ano natin, takpan natin para medyo mabilis lumambot. Ayan, takpan muna natin. Palalambutin lang natin ng mga 15 minutes. So yun guys, budburan lang natin ng konting paminta yung ating pinalalambot na balon-balonan para medyo mabango. Ayan. Optional lang to. Pwedeng wala, pwede rin nasa inyo. Takpan ulit natin. So yun guys, tingnan natin. Ayun no. Malambot na to. Medyo na-fry na siya. So yun guys, lagay na natin to yung ampalaya. Ayun, sunod natin yung sili. Ito yung ating sili. Ayan. Lagyan natin ito. Magic. Natin asin. So guys, lagyan natin ng gata. Takpan ulit natin, lutuin natin. Mamaya nangoy natin pagka medyo malapot-lapot na yung gata. So yun guys, luto na to. Ahawin na natin. So ayan na guys ang aking ginataang ampalaya. Ayan no. Creamy siya, creamy. Yun no. Ayan. So ayan na, luto na. Sana magustuhan nyo. At mamaya ay kakain na kami ng aking kasama dito sa kwarto. Ito ang aking ginataang ampalaya with balon-balunan ng manok. So, thank you very much guys. At don't forget to subscribe to my YouTube channel, Bicol Express The Uragon.